Human sa tulo ka adlaw ug nag-viral sa social media ang diriyot ligsan sa driver sa sedan ang enforcer sa City Transport and Traffic Management Office kon CTTMO ug pagpagawas og warning ni DCPO Director Police Colonel Hansel Marantan nga mo-surrender, nagpakita na sa mga otoridad karong adlaw ang driver ug miadto sa DCPO ug miatubang kang Marantan. Sulod sa compound sa DCPO, personal nga gihiling ni Marantan ang sedan ug ang plate number niini. Dayon gipaablihan ang hood sa makina ug gitan-aw ang engine number kung parehas ba kini sa gihuptan nga papeles. Sulod sa opisina sa DCPO, miatubang ang driver sa sedan nga giila ni Colonel Marantan nga si Ramil Manuel Makilan, 42 anyos, residente sa Roseville Subdivision Lanang, Davao City. Gipaistorya kini ni Marantan sa nahitabo ug nganong wala niya girespeto ang enforcer. Ano mangyari? Hindi mo napansin? Sasagasaan mo? Dito. Diyan ako sa Torres. Kapaganda ng baha. Nasa may shell. Tapos, doon na kami na pag-apon sa Ang sagal mo kang sumuko. Sa katunayan ko, naisip ko naman. Dito talaga. Base sa record sa DCPO, giila ang traffic enforcer nga si Eddie Bula Ducusin Jr., 37 anyos, na destino sa F. Torres Street ug JP Laurel Avenue niadtong Higayuna. Saysay ni Ducusin bandang alas 5:40 sa hapon, Enero 11, dihang iyaha na untang dakpon ang driver tungod sa pagsubay niini sa ali kon sidewalk nga dili para sa mga sakyanan. Apan gibaliwala lang siya. Mao nga giyukod niini sakay sa iyang motorsiklo ug naabtan niya ang driver sa sedan sa kalsada duol sa Gaisano Mall aron isyuhan unta og citation ticket. Apan gibaliwala gyapon og gibanggaan hinuon siya. Apan dihang gibiyaan siya ni Makilan, mao nga gipugngan niya kini sa ikaduhang higayon. Diriyot na hinuon sab siyang ligsan. Ang nararapat doon, huminto ka kasi pinapahinto ka ng otoridad. Kasi may violation ka. Doon po, kung una Eh kung nasagasaan mo? Nakita mo ba yung video? oo, pero hindi ko naman, before ko yung video, sa video, bumaba ko ako. Hindi ko yung, Pinapahinto ka na ng mga CCTV mo yan, no? yes sir. Nakalampag na yung sinakyan ka. So, yun ang nangyari sir, nasa gitna ako ng daan, yung ano lang sa sakyan ko, nasa gitna ng daan, yung lubog na yan. Pumunta ako dito, dito lang sa, dyan pa rin sa kailan ko na CCTV. So, doon ko ako doon. Hindi doon sa yung pagkaganyan. So, pero kung may nangyari po doon sa yung pagdaan ng nangyari, kasi pinampas nyo yun. Pinampas nyo yun. Dito ko sa likod. So, doon pa lang po na, ano na po yung, dito ko, bato ko, na parang tumaas na yung session po. Nung bumaba po ako dun sa unahan, gano'n na rin po ang nangyari. Parang ano na po, disorient na ako. Kasi parang yung paghinga ko, hindi ko na ma-control. Gimay-mayan ni Marantan ang driver nga si Makilan. Dapat na mag-apologize ka sa kanila eh. Actually po, nag-usap kami kanina. Alam mo ba yung pack mong ginawa mo sa amin? Naging tanga kami lahat dito. Hindi ko naman po yung talagang wala naman po kung sa sarili ko po Hindi yung naman sir. Pwede din talaga yung bahay mo. hindi po ganun ka nangyari dito. Ito, nag-usap po kami kanina. Yun, antayin po yung Hindi yan. Ang problema mo, tatanggalan ng lisensya ng LTO. yun po ang nila. Nag-aaral ko sila ng focus po. So, na po. Ito na po. Ang pagkukulo mo dito. First time ko po. Taga dito ka ba? Oo, sir. First time ko po na Ako nga na hindi taga rito. Sumusunod ako dito eh. Kung taga dito ka, di ba? Sir, kanina sa DCPO.
si Ramil Manuel Makilan involved sa traffic accident. Ano daw sir, bakit niya tinakbuhan yung enforcer? Sabi niya, ano daw siya, ninervyos na siya. May hypertension siya, it's more of an alibi than a reason. Totoo ba na tinampal mo ay use force? No, pinapik ko lang to remind him na we're talking here seriously. Tungod sa panghitabo, posibleng matanggalan og driver's license si Makilan.